ayaw ko ang magpipikir ang iyong pagkasiyasan na anda man na ikas depan to ang piu-piu ako ng liti o pa man ang naroon yung mga ulo ay lumabamakin yung iyong itwadawan mo ulabos kasi ang mga lolo ay ilmu at hindi siya man na katawa nun ipagmutan na ulam sa YouTube. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suskita no na yan. Amya maratia si Allah nagu ono tanya supan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayak kebagoy ataks tanong si ko kauno ti ko tao na dipindi ko kauno tiniyang ko Quran nagu kauno tiniyang ko hadis ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O pamakas kanyan na mailay tanong na nagyang puto at tarotok akapangunutan ni si Quran na si Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagkunutan tanong sa kanyan nagu kailangan ang masalapidaw masuporta tanong sa kanyan sang puta panulungin. O ba tanong ko atakas ang kaiya katutungan na yan? Kagitungan na yan ko nga natigas kanyo na tanakan. O din na o ba tanong ko atakas agyang kaya kasisikat? Kagisikat ako na sa kanyi pagunutan na ka. O di na ubatan ng kuwata kas agyang ko takap kabubay ang karakan. Di aya buat takas inaluy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ana alaihi wa ashabi. Sungani natin dagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusutin dagu mga sahaba ridwanullahi alaihim nagyutubu imabubaluy ataks. O pa makagyang ko ta ulama na adna maiiling ko na di pad ko mga galabak wa gamatan wa gam Islam. O di na adna mga kapityan, mga tindugyan na katawan na kasusupak niyan so kadagalang ko mga ulama tanong mga laulama ay man to na miya karayag. Apya subus mga post Dr. Farouk hafizahullah na miya kadakadakal akakwatan nurun a ilmu nagu kakwatan nurun aguna ama pakapsenggoy tanong kung antaw nun mga ulama ama susugat sang kuto ang mga postiyan nagu antaw nun mga ulama amunod sang kuto ang mga postiyan. Uban yung kuataks, agyang kutua, kasi pagrakaw tao, kasi sikataw tao, kap kabubayin kakutaw, karaning kakutaw, di, ayaw ataks na agyang kutua. Kau kiti ko, Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kung kininggulanan niyang kuagamatan ng Islam, nagusong kyaw kitiron ng mga sahaba, ridwanullahi alaihim. Okay. Ayakatar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum syai'ain. Ma in tamassaktum bihima, falan tadillu ba'di. Kitab Allah wa sunnati. Ini baga kakan agyang kaya duti mana siya. Ino to? Kagyang kaya duti mana siya nagyabuhi okay akapaka lidas tanong ulangon ng fitna nagulangon o kadidigan. Main tamasaktum bihima tama sa giya pa ni kakapitan niyo nagugi kukuan niyo taksiyo kukapapagintaw niyo falan tadillu ba'di dinaw kita kakadidigan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab Allah wa sunnati sekalian sa Quran agus sekalian sa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino tanwanan maptindig. Kagiapya ko narkita nun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may ya'ish minkum min ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Sa din sa tao ang makapagintaw ka ng uryano masa pati Rasulullah na kailan niya sumia kadakadakal adi kapakapagayo na yun o mga tao. Fa'alaykum bisunnati na ayatin na ginoon sa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya ka pa sa ngayon na adan ang mga tao aawi na niran sumapiya na irarat sila nun suawi niran amarata pakasasembur niran sukadidigan aguso unto na. Lagi mo tami aloy tanwa hadith Rasulullah badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layl al mudhlim. Pamakot ka nung galabag sa mga pipika adna oras na baka umagi mo ta fitna ayay ni tafsir ng mga ulama tanong kung kaya panayran sa ganyan hadith mga ulama, mga ustad, mga imam, mga duat, mga sheikh maawid siran sa mapiya nagumawid siran sa marata apaka sa sembur niran ka qita'il layl al mudhlim. Lagi do kagagaw iya miya kalibu-libu tengedun. Adi nga katawanan, di ba di nga katawanan, to ilala na ka, dito itaman na kaya pakara pong fitna. Na ayak, kuwaan tanwa takas, na sumya ka ayong ko Quran, miya ka ayong ko sunnah Rasulullah, na ayak agad to kawin yun, na uwad na miya si maakarakan, akatero, o di na galabak, na
napakay siya nakakutitwa ulama asa sarigan ka. Pakay siya nakakutitwa ulama. Ibarat yan. Ad na miyali nga rak nakatero. O ad na miyali nga rak nakatero. Ad na miyali nga rak nagalabag. Pakay siya nakakutitwa ulama. Sheikh, giya ang katero alagi daya. Kaunutan na yan. Ama da nga kutitwa mga ala ulama. Giya kaya galabag alagi daya. Kaunutan na yan alagi daya. Kaya ito'y kakatokawin ko, makay kagit na baka ulama mapakapsan gaya ka sa tarotok. Sumarata agus sumapia, ugaid na ad na mga ulama tanong, kikilalaan sa Pilipinas. Insya Allah na misa sarig tanong sa agama tanong na ayada lawan yan na kaysin tanong na si Dr. Farouk, hafizahullah ta'ala. Ginan imakang patay sumbagatan rakan wad nam yan nagurakan akadero odi nam yelay nagurakan agalabag odi natindag ada kan oron kasanangi nadad na karatayan at tumawag kano kung mga la ulama sa Pilipinas katayapan abayawag na yan maubayak na yan Sheikh Abul Fida nagkapakay amad niron agyang puta katero agad tindigakan kagkapakay asakan na mariribat ako na diyan ang katawan. Wallahu ta'ala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.